Sorry na. Gawin ako. Ang kuhin sadya. Ang kuhin sadya kay. Gawin ako. Hana. Ang anak kagsak-tipas ko mo gusto. Ang kuhin sadya. Tane, kita mo kuhin sadya ko nga. Diduwa ko mga matam. Ano ito day? Sorry. Sorry na. Kipas-puti. Pakawanin naman Ang baby ko. Nagpaspas ko. Di sorry na. Masalang may isa tayo naglilitin ko. O, umita dyan may isa. Pulong ganto kininang ko. Bay pulong mo. Pulong ganto. Sorry. Sorry ng pag-umuwitin na ni. Magkauntal. Sorry. Ito matinubram na eh. Makita niyo ng gato. Papalod na ka. Nung ko na yung gagara. Ito nga ka pala ko. Awit ka nang nakita. Masudi. Sorry, sige na. Agasak. Agasak ka sa. Umano ka tol. Sorry, nung kinsadya. Pakawanin ng litin na ang kaming gagara ki. Ayusin natin kayo nagpaspabay eh. Pakawanin ako na. Sige na. Pakawanin na garo din ki Masang dupulos mo pakawan. Pakaiso na nga paspaki pakawanin na ka. Sige, sorry na. Dumawa sa malat na garo din. Kasi. Ito lang. Sorry. Kumari ka. Ito lang. Ala. Kalim. Kalim. Sorry.